Ayan, calamity fund, ti pagudpod. May sapsapulan, tinayon na. Ayan, kasapulan mo. Kasi, syempre, isuda iti, kakanayon, mga kakanayon. Hanggang isuda ti umunang malidigraan, mga idol. Dito ay pagudpod, Ilocos Norte. Iso nga ti man, dengen ti report. Manipod ko ni idol Dennis Gabriel Alipio, ti report na calamity fund, ti pagudpod. May sapsapulan, ti nayon na. Ti man ti report, manipod ko ni idol Dennis Gabriel. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis, please come in. Madama, iti panangsagsapol ti nayon na pondo, ti calamity fund, iti Pagudpod Ilocos Norte, kaupasan, iti panakideklar na state of calamity, iti lang napalaba sa bulan. Sigon, kini Mayor Rafi Benemerito, nakidawdan ti tulong manipod iti provincial government, kinadupag na hensya, para palang iti emergency nga pondo in kaso, iti yung baypay ng igra, iti Pagudpod Ilocos Norte, nabagana nga medyo panakilan dati nagastos na gabutot ti Kalikagom iti munisipyo iti sa pasat nga panakaipaay ti tulong iti naapektaran ti kalabas nga bagyo nang runa kalagiti sa mga baypay nga kalamidad ang namnama ti Mayor ababayan iti ket nagkan amin nga solusyon iti nagwalang perdisyon ng problema dagiti residente Pagudpod upalang kadagiti pa klase iti kalamidad si paset inaman tayo ni Mayor Rafi Benemerito. Ang gusto natin, nagamit na natin yung quick response natin. Ang nasa natin dito is sa provincial and national government. And kaya na talaga kailangan din siguro anong tayo din mga excess funds natin, mga savings. Then, magpapayag siguro para kung yung supplemental budget tayo for yung cycle of emergencies. So, magkano ba yung kailangan natin? Depende yan extent ng kailangan kung gano'ng kalakas ba yung nangyaring disaster. But I will already talk to the World Budget Office. Just prepare na kung ano yung pwede natin pagkumunan. Kasi natin yung committee ng timas natin sa SB, may mga savings naman yung natin pwedeng gamitin if ever. Kung ano naman yung mga hindi masyadong kailangan, hindi naman natin yan i-realign if ever na talagang kakailangan. So, itagdama idol na Lawrence kit magsasapol na pa lang itinay na pondo babayan ti realignment iti pondo manipod na mismo iti pang management line iti sanggunyan na bayan. Idol Dennis Alipio, Tatak, Armen.